So ngayon Martes, so araw ng magandang araw to. Kasi magpapalina ako dito sa loob ng bahay. Kasali na yun, pagdasal ko yung mga chismosa, yung mga libakira, at saka yung nangaaping lahat na. Kasali lalo na yung kapitbahay namin, yung nalulong sa lupa. So ito dito ko para hindi sila matulog. Gawin ko. So simulan ko na, Mari, ha. Orasyon. Para sa aming mga kapitbahay, lalo na yung nalulong sa lupa. Huwag naman na sana kami aapihin dito kasi nanirahan kaming tahimik dito. So lalo na sa mga kaibigan na inggitera, mga kaibigan na pakialamira. Ito, nakasali ko na yung mga pangalan dito. Lalo na yung may mga malalaking utang, magbayad na kayo. Magbayad na kayo. Lalo na ako, malaking utang, ay magbayad na rin. Oy. Sana bayaran naman natin utang natin. Kasi pag utang natin yan, nag-enjoy man tayo pag gamit niyan. Bayaran natin sa maayos na kalagayan. Labi na ako, hindi man ako nakabayad. Antayin nyo naman ako makabayad. Huwag nyo akong pilitin, baka maimpas yan. Alam nyo naman, bago may pira, magbayad man talaga. Huwag ang sana dagdagan ng istorya. Talagang buhay pa tayo dito sa mundo, hindi man mapawala na, hindi man malikaya na makautang talaga. Ito na ang gahom ko. Marami man akong pera, pero puro man sinsilyo. Sana intindihin nyo na lang ang buhay. Pero wag naman lang yung mga kapitbahay magtabi-tabi, magsumbong-sumbongira. Magkaunahin ko pa yung baba nyo, doslitan sa kandila nga puti. Katong mga pakilamira, mga kaibigan, hindi man naman nag-like, nagli-li lang, nang stalk pa, ay magabaan ka. Sa kadami-dami ng kaibigan, friend ko sa Facebook, ang dami kong kaibigan sa Facebook, pero hindi man lang nag-like, pero umaagi pa, pero nang stalk pa. Pero ang tanong, kung ako ba ang nag-like po sa inyo? Siguro patas ra. Susugdan na nato ang pagpaaso para mawala itong mga masamang espiritu. Hayaan lang natin yung kapitbahay, yung nalulong sa lupa. Sayo na yan.